Lahat ng mga student ID ay pwede nang makapag-open ng Gcash account at mag-fully verify nito. So, student ID for 17 years old and below only. Yan. Kung ikaw ay 17 and below, congratulations kasi meron akong student ID ngayon. Pwede kang magpasa gamit ang iyong student ID. Ilabas na ang student ID mo at of course, pilitin natin yan. Huwag natin basahin yung iba. Alright, welcome back to Learning Buddy. This is Sir Marvin at sa episode na ito, ang ituturo ay kung paano tayo gumawa ng Gcash account gamit ang student ID. Nagkaroon nga ng bagong option sa Gcash IDs na pwedeng ipasa. Yung student ID, ang nakalagay ay kapag 17 and below yung age mo, gamit lamang ang student ID ay pwede na po tayong gumawa ng Gcash account. Okay, pwede na fully verify ang Gcash account. Basta siguraduhin na yung information na nandun ay totoo at hindi siya peke. Siyempre, hindi siya peke. Okay, so congratulations sa lahat at punta na tayo sa tutorial. Welcome back to Learning Buddy. This is Sir Marvin at sa episode na ito, may good news nga tayo, no? Kasi yung Gcash, naglalabas sila ng another option sa ID, no? Meron na silang student's ID or student's ID na pwedeng isubmit. Okay, so syempre kapag wala ka pang Gcash account, punta tayo sa ating Gcash and then of course, pupunta tayo dito sa ating Play Store. Pipindutin natin ang Gcash. I-type mo lang Gcash and then kung wala ka pa nga, i-install mo. So ngayon, since mag-tutorial tayo, i-install ko. Alright? And then, i-wait lang natin ito na ma-install and then, i-launch na natin ang application. So, kagaya ng sinabi, no? Good news nga ito para sa mga estudyante na matagal na naghahanap ng verification process para sa kanilang student ID kasi marami ang gustong minor na of course makagawa ng Gcash account nila. Okay, so wait lang natin ito. Installing na nga ang ating Gcash account. So, ang ipapakita ko sa inyo ngayon, no, magkakaroon na tayo ng option na gustong-gusto ng lahat ang ID ng mga estudyante. And of course, ayun na nga, scanning na siya, no, yung Gcash natin. And then, ayun, pwede nang i-open. Open ko na to. Pindutin ko ng open. And of course, mapupunta tayo sa my Gcash. Okay? May nakalagay dito, no? Request permission to enjoy the full features of the app. Gcash needs to access to. Siyempre, i-open mo yung contacts, storage, device location, and camera. Okay mo lang yan. No? And then, pag nakita mo to, pinutin lang ang allow. Of course, pag sumunod ito, allow ulit. And then, of course, allow ulit. And then, allow the app while using. Okay? Allow din yan. Lahat yan allow. And then, nandito na nga tayo. So, may dalawa kang pagpipilian, register or login. Siyempre, mag-register tayo. Kaya ang pipiliin ko ay register. Number, wait lang po. Alright, so dito ilalagay ko nga ang number ko. Pinutin ko yung number ko. And then, next ko lang. Pinutin ang next. And then, magpapadala nga ito ng authentication code sa aking number. Okay, wait ko lang yung text niya. And then, nakita niya, pumasok yung number kasi gamit ko dito ang SIM na number na ako. Ginamit ko, okay? So, pinutin ko lang ang submit. And then, pagdating dito, syempre, may nakalagay, register. Tell us something about yourself. Only provide information that is true and correct. Of course, ilalagay ang first name, ang middle name, and of course, may iba pang information na kailangan fill out. Okay? So, lalagay ko lang name ko dito. So, yan. Lagay ko dito ang name ko. And of course, yung aking middle name and yung last name. Yan. Pag-fill out, ay, yan. Pag-fill out, pumunta sa birth date and then pumili. Kailangan po ang birthday nyo ay saktong-sakto at tama. Okay, sir, ang tanong, paano yun? Yung birthday ko sa ID iba sa totoong birthday. Ang susundin po ay yung birthday na nasa ID. Okay, so halimbawa dito. Okay, ayusin ko lang po ito. Fill out ko lang siya and then okay na. Pagkatapos, i-okay mo na. And then, of course, ang address mo ilalagay mo. So, yan. Fill out ko lang to. Yan. So, pagka-fill out, ay wait lang. Lagyan ko pa ng barangay. Of course, yung email, ilalagay ko yung email ko dito. And then, i-next mo na yan. Pag na-fill out mo na to, yung first name, middle name, last name, birthday, address, and email, pindutin ng next. And then, ayan nga, i-review mo ang iyong information. Pag okay na, wala nang mali,
i-next mo na. Pag may mali pa, mag-back ka and then i-edit mo. Okay, so since okay na ako, i-next ko na yan. Of course, may next mo na yan. Of course, isi-set mo yung mobile pin mo dito, no? So ngayon, ilalagay ko dito ang pin na napili ko. Okay, halimbawa lang ito, no? Okay, uulitin mo sa baba kung ano yung tinype mo sa taas. And pag nakita mo nga yung check, it means okay na. And then, pinutin ang submit. Wait lang natin. At ayan na nakalagay, we've successfully created your Gcash account. And then, proceed to login. Okay? So, punta na tayo, proceed to login. Yan. So, ano bang in-enter mo na pin doon? Dapat yun ang i-type mo. Okay? And then, nandito na ako na redirect kasi bagong gawa tayo. Dinaretso na tayo Gcash. I-tap mo lang lahat ng makikita mo. Tap lang yan. And then, pinutin ang remind me later. Okay, pagdating nga dito, hindi ka pa fully verified. Diba? So, ngayon, ang gagawin mo ay ito. Pinutin ang profile. Nakita mo ba yung tao sa baba? Ulitin ko. Yung tao sa baba, yung katabi ng activity. Kasi meron diyang apat. Yung home, QR, activity, and profile. Pinutin mo ang profile. Ngayon, meron ka na, di ba? Congratulations, meron ka na ng Gcash. Pero may isa pa, no? Meron ka pang isang dapat gawin. Paano mag-fully verify gamit ang student ID? Ngayon, ano ang pipindutin dito pag nandito ka na? Pumunta ka doon sa may baba ng picture mo na wala pang laman sa akin, no? Pinutin ko yung verify now. Pinutin ko. Mapupunta ako ngayon dito. So, makikita mo dyan, nakalagay, get verified, you are a basic user. Get verified now to secure your account and gain access to all Gcash services. So, dito sa account verification, magta-take tayo ng ID photo, no? Scan tayo ng face, and fill out tayo ng information. Okay? So, punta na tayo dun sa baba, pinutin ang get verified. And then, lalabas nga dito ang mga available IDs. Huwag kabahan, nandyan ang student's ID. Pero sabihin ko lang dito, ano ba mga available IDs na meron? Kung merong UMID, okay yun. Pero syempre, kaya nga kayo students, di ba? Estudyante pa lang kayo kasi wala kayong UMID, no? Kaya nga kayo nagpunta dito kasi wala kayong mga nabanggit na ID na to, no? So, pero banggitin ko lang ang mga pwedeng ID na gamitin ay UMID ID, driver's license, PhilHealth card, SSS ID, passport, and voter's ID. Huwag kabahan, meron tayong available ID ngayon na surprise nga, no? Ayun, nakita niyo yung other ID na pwede na ngayon, student ID. Okay, congratulations. Lahat ng mga student ID ay pwede nang makapag-open ng Gcash account at mag-fully verify nito. So, student ID for 17 years old and below only. Yan. Kung ikaw ay 17 and below, congratulations kasi meron na pong student ID ngayon. Pwede kang magpasa gamit ang iyong student ID. Ilabas na ang student ID mo at of course, pindutin natin yan. Huwag na natin basahin yung iba. So, pag pindot mo yan, may lalabas how to take an ID photo. Make sure the ID is right and side up. Okay? So, nakita nyo naman, no? Dapat siya ay nakaganyan, no? Hindi dapat siya ganun. Hindi dapat siya nakabaliktad. So, ang pwesto niya ay pwedeng portrait. Kapag ang ID mo ay naka-portrait, pagay na sa gitna. Kapag naka-landscape, yung una yung titingnan mo. Hindi pwede siyang ganoon na kapag naka-landscape siya, dapat hindi siya nakaganoon. Nakita niyo mo yung X, di ba? So, ganyan ang pwesto dapat. Yung una tsaka ikalawa. Okay? Muna yung UMID. And then, ito yung lalabas ngayon. Nakita nyo sa screen. So, kukunin ko lang yung UMID ko at gagawin ko na ngayon. So, ang gagawin mo naman dito ngayon ay mag-take ka ng picture mo, no? Mag-selfie ka. Wait lang po. Okay, naka-record ba tayo? Okay, recording. Next. Then, after nun, mag-fill na tayo ng information. Okay, wait lang. Sasaksak natin yung mic. Edit na lang. Na-fill out ko na yung ID. I mean, na-picturean ko na yung ID. And then, nakapag-picture na ako ng pagmumukha ko. Ngayon, ang gagawin natin, if you fill out natin yung information, please complete your personal information. ID information, UMID, andyan yung number. And then, salutation, please select. Siyempre, Mr. tayo, no? And then, andyan yung name, yung middle. And then, andyan ang surname, nationality. Siyempre, hindi naman tayo ibang, no? Tayo ay Pilipino.
Filipino. Civil status, single ka. Kung double ka, ilagay mo. Okay? So, andyan na yung contact number, yung date of birth, and kung saan ka pinanganak. Siyempre sa Philippines. Ilagay ko lang dito kung saan ako ipinanganak. No? Alright, so yung city ay yan. Okay, so kung nasan ka ngayon, yun ang ilagay mo. And then, work details. Pwede mong ilagay yung work details mo. So ako, government employee ako. Tapos ang role ko ay, okay, pipili na lang ako dito. Okay, and nature of work, kung ano ang trabaho mo. Syempre, education tayo. Source of fund, syempre ilalagay natin dito ay saan ka ba kumukuha ng fund mo. So kasi ako sa salary lang no? So ilalagay ay income from profession. Next. So kayo, bahala kayo kung ano bang source of fund ninyo. Okay? So bahala na kayo doon. Yung expected monthly transactions below 50,000, syempre wala naman tayong ganyang kalaking pera. Main purpose of opening of an account, syempre bank transfer or low load. Syempre yun ang purpose ko And then, are you a politically exposed person? No. Ayoko nga ng politics sa Facebook To establish the beneficial ownership, are you the actual owner of this account? Yes mo syempre. Okay, then next mo na. Okay, and then, so may error, hindi ako na-fill out, sorry. Employer or business? None. Ilagay ko lang ay none. Okay, so wag nyong lalagpasan yun kasi pag may nakakulay pula, ibig sabihin hindi mo pa-process yung information. Next ko na. And then, nakalagay dyan, review information. Ako, okay na sa akin yan. Pindutin lang ang I accept the terms and condition. And pindutin ang confirm. And, yay! Application submitted. Please allow us 7 days to review your application. You'll be notified via SMS. We appreciate your patience and understanding. And then, ang gagawin mo dyan, so, syempre, alis na tayo doon. Okay na ngayon ating application, ando na yun, wait na lang natin yan. Pero ibig sabihin, magagamit na ba natin ang Gcash kahit hindi pa tayo fully verified? Yes, pwede na nating magamit. Kaya lang naman natin fully verified yon para mas maging safe ang paggamit natin ng Gcash. So, pupunta tayo sa Gcash. And then, wait lang, balik tayo dun sa yan, dito sa Gcash, no? Ayan, nandito na tayo sa ating Gcash account. Congratulations. And sa Gcash kasi maganda, pwede tayong mag-cash in, no? Mag-cash in. Ayan, pwede kang mag-cash in over the counter, no? Sa Generica, sa Choice Mart, Ultra Mega Supermarket, Robinsons, etc. Patingin na lang nasa screen. Yan. So, yan ang kagandahan ng Gcash. Okay, pwede kang mag-online banking through Gcash, BPI Union Bank, AUB, BDO, etc. And of course, may remittances sa Gcash, PayPal, Pioneer, MoneyGram, Western Union, etc. So ngayon, maliban dyan sa cash in, pwede ka mag-send ng pera doon sa tao. Kaya nga lang, ito kaya nakikita nyo dito ang get verified. Kasi hinihintay pa natin yung verification. So hindi mo nagagawin yan. Pero yung sending of money, yung sending of money, madali lang naman yun. Ilalagay mo lang yung number kung sino yung sasendan mo, and then lalabas na yung name niya, and then ilalagay yung amount kung magkano ipapasa mo or isasend na money, and then ikiklik lang yung send. Sa GSave, ito yung kung gusto mong mag-save ng pera dito sa Gcash, gagawa ka ng account. Hindi siya yung Gcash account mo, may gagawin ka pang procedure dito. Okay? Open a savings account. So kung gusto mo ng video nito para magawa natin one by one or para maging specific, pwede kang mag-comment sa baba. Okay? And then, of course, yung pinakasikat yung buy load. Kung gusto mo mag-buy ng load or magpa-load sa specific number, pwede mo kasi magamit ng Gcash para sa negosyo mo, no? Nandiyan ang Globe, TM, Smart, D2SIM, Cherry Prepaid, and Talk and Text. Okay? Kung gusto mo loadan ng isang tao, maloloadan mo. Okay? So, at marami pa, hindi na natin siya iisa-isahin. So, sana ay man natutunan dito sa ating video at sa tamang paraan. Okay? So, this is Sir Marvin at sana huwag kalimutan mag-subscribe. Hit ang notification bell para lagi update sa mga bagong videos ng Learning Buddy. Bye-bye!